So, yan at welcome back sa aming channel. And ha? Hat, your hat, my hat. Naglalaro ni Sibyl yung sombrero ko. Yan, nandito kami sa may Center Mall sa East Side. Yan. Kasi si Joanna ay madadaanan na sapatos dito sa The Shoe Company. Love you too. I love you, family. Family. Ito yung nagustuhan ni Mama. So, display na siya. Inoferan kami na orderin daw online. House blessing pa pala ni Kuya dumating to. Ha? No, I will not leave you alone, don't worry. So, in-order namin to July 21st. Tapos sabi sa akin, oh, it will be available like 5 to 7 days. 1, 2, 3. Di nga, 3 days lang dumating na. So, it says here, call July 24th. No voicemail option. Call again, July 25th. No answer. So, kasalanan mo kayo na delay. Oh, no! Ano yan? Para kanina. Eh, kanino pa, di kay Mama. Wow. So, ang story, binidyo ko sa loob yung ano, nandun pa rin yung display. Ito kasi yung gusto ni Mama, kaya lang yung andun na lang, display na lang. So, syempre, gusto naman ni Mama yung brand new, yung wala pang ibang. Saka hindi naman natin alam kung gano'n yung katagal andun. Pina-check namin sa other branch, isa lang din daw ang meron doon. So, malamang sa malamang, display option din. So, sabi ng babae, would you like us to order it online? Tapos sabi ko, sige, why not? Because we're willing to wait. Tapos sabi nila, so kapag dumating, tapos hindi nyo nagustuhan, pwedeng i-refund. Grabe, no? Tapos hindi sila pa ang magbabayad ng shipping fee. Free shipping yun. Yeah, free shipping fa. Tapos, ano, may option ka din na ipadala sa bahay nyo or sa shop. So, I opted. Kaya mas maganda pag tumitingin ka sa online, pumunta ka muna sa store. Yeah. Pag wala, sila lang pa-orderin nyo. So, pa-ship nyo na lang, libre pa. Tapos, ang ganito na. Ma-happy si Mama. Hindi niya alam. Pero grabe, last week pa pala to. Busy last week eh. Ma-happy siya. This is my favorite. Market Mall. Dati, tinatawanan ko lang kasi ang liit. Pero this is my favorite now. Kasi ang liit. May fish pan sa loob na to. May fish pan. Tapos service ka rin. And my favorite Indian restaurant. Sa dulo. Yan ang paborito naming Indian restaurant dito sa loob ng mall. Ang cute lang, no? Bibi, wala na yung So, hindi, fire truck. May masalat. First time magmamasalat din na. Kasi sabi niya, all you have to do is ask. I won't fit in there. Maybe, can Mama just go to shoppers? Yan ang namin, ang main, ang tawag dyan. That's our go-to Indian restaurant. Kapag yung ayaw mo mag-restaurant kasi wala ka namang masyadong orderin. Dyan lang. Tapos ang pizza dito, oh my God. It's good too. Like, ang daming toppings. Pati itong mga, ng bata, top na lang. Kasi every time pumupunta kami, yan ang problema namin, wala kaming coin. Nawala yung libre, may libre lang dito eh. Siguro nakata nila. So, sige baby, you can press. Ayan na. Lipad na, Ben. Ano yan? Tapos? Ayan na. Yan. Diba? $2 din yun. $2? Disco. Samantangang $1 lang yung dati dito. Baby. Maliit lang tong mall. Ayan na yung food court. Yan yung food court nila. Yan. Promise, dati nagre-reklamo ako. Pero ngayon, love na lang ko na kasi ang liit lang. Hindi ko na gusto masyadong malaking mall. Ikot-ikot lang ako. So, ito, maliit lang na mall. I think winter time, 5 PM close na. Let's go. Ayun na. Coach man. Punta muna kami ng Dalarama. Habang naghihintay ng order. Coachman.
Niluto kasi na Luna. Oh, tapos dito ako nagpapa-eyebrow. Diyan. I like it. Diyan. Pakita natin yung ano, yung golf course, tapos yung fish pond. Ito. Itong arcade na to, dati wala to. Lately na lang to nagkaroon. Wow. And itong mall na to, dito nyo matatagpuan ng Service Canada. So yung nag-iisang Service Canada dito sa Saskatoon City. Nandyan silang sa tapat ng anong to. Yan. Mamaya daanan natin. Kung maubos na naman pera mo dyan. Malaki yung natalo namin dito. Kay Scoob na to, hindi namin makuha-kuha eh. Dati may Mario dito, tapos may Luigi. Maganda, malaki. Ha? You want the super bike or this one? Ay! Wala na tayong ano. Wala na. Card kasi ginagamit dito. May golf course dito sa loob. Pakita ko sa inyo. Pwede kayo maglaro ng golf dito. Yan. Yung fish pond na sa dulo. Yung Service Canada nandyan sa kabila. May may nature dito sa loob ng mall. Ha? Dalarama? Sama na kami. Nandun yung Dalarama. So ito yung Service Canada. Ayan. So walang ibang Service Canada dito sa Saskatoon, kundi ito lang. Yun ang pagkakaalam ko. Medyo naman sa Service Canada to. Sa tapat nito, ito yung golf course. Hindi pa namin na-try maglaro ni Joanna dito. Na-try namin. Ha? Golf? Pag day off si Mama baby, may pasok si Mama mamaya eh. May Shoppers Drug Mart dito, may Dalarama, yan. Tapos may grocery, ano ba yung grocery dyan? Nakalimutan ko, mamaya tingnan natin kung ano yun. $1 lang baby ang nandito ko. Ha? $1 lang, hindi man pwede $1 dyan, $2 yan. Let's go sa Dalarama. Let's go kay Mama baby. Dal. Nalagyan natin ng nadito lang. Wow! Ano yan? Wow! Ay, ayos no. Tapos siya din. Si Joanna kasi may mga hinahanap pa to. Kasi gawa nitong week, aalis kami ng Saskatchewan. Mga ilang days din kaming wala dito sa Saskatoon City. Ha? Which one? Headband? Asa mo mga si Mama? Which one? I wanna chase. Oh, the chase. Dapat magpapagupit si Isabel ngayon. Tinawagan niya si Steva. Sa Lunes daw. Kaso holiday sa Monday eh. Ano? Oh, sarado sila? Sarado. Oo. So, aalis kasi kami. Kinaumagahan nun. Kaya, hindi na si Isabel magpapagupit siguro. Or titingnan namin dito. Sa market. Mall. Ha? Chinelas pang shower. Para siya, siya shower. Isa lang siguro, no? Isa lang, oh. Kaya lang pagdating sa kung saan man tayo magstay, wala tayo dapat each may sleeper. Yan lang beach something. Yung size na yan? Oh. 9 to 10. Laki nito. Ito na lang. 7 to 8. Maliit lang kasi pa. 6. Ano yan? Ano, iniiwan mo lang ng mga atayan doon eh. Sigurado. Ano yan? Pwede na yan. Oo. Pwede na yan. Ano pa? May mga bibiling ka pa? Na ano? Ziplock na lang? Kasi nagsisimula na kami mag-impake. May pasok kasi si Jo. Mukha nagsisimula na kami. Si Joanna may pasok. May pasok kasi ng gabi. Nag-i-impake na. Okay, chest headband. Hindi siya matigil. Okay. Wow. Oh. Oh, come on na. Our order is ready. Na, kasi yung mama baka luto na yung ano natin. Ha? Buy it before I wear it? Buy it first? Buy it Of first course. before I wear it. Oh.
Ano na? Zip up. Anong size daw ni? Okay na to. Nalagyan lang ng mga cotton buds. Pero-perang food prints yun. Ito na lang na. Yung malaki. Ay, Oh, malaki. that's too big. Masyado na yan. Patingin nga. Patingin, baby. Can I see it? Kagdan ko kasi sa hindi. May ilaw. I didn't know. Baby, look mo si Mama Fish. Yan o. May fish pan dito. Ay, nandun sa kabila, baby. Mga naglalaro golf. Mama Fish is here. Oh. Oh. Hmm? Mama Fish. Paborito ni Isabel yan. Palagi hinahanap ni Isabel. Si Mama Fish. Let's go. Yung food court eh nandun. Baka isang hikot lang no, tapos na. Tuwang-tuwa sa ano, ilaw-ilaw na ano. Sa ilaw, in fairness. Hindi ko alam na may ilaw yun. Hindi ko din alam. Tignan mo. Kaya yung matanda cute na cute sa kanya. Feel na feel. Siya naman pumili niyan. Kaya nga, in fairness. And guys, isa na po tayong kita. Cutting ko is life. Ayan. Oh yeah, I can't live without. Ready na ang food mo? Oh, Ano, Bel? Bel? Oh, sure. Wow. What dipping sauce do you like? Spicy? No, like for the pizza. Yeah, they have spicy? No, for the dipping sauce? Yeah, they have spicy. Yeah, Oh yeah, hot yes, sauce. we love spicy. This one I would have opted like for really spicy, but my daughter is gonna taste it. Favorite. Okay, so Paborito first, ni Isabel. tingnan mo naman, Daddy. Usually, I will order it with a curry, rice, and naan. Pero nag-rice na ako kanina, so ang dami kong kinain. So, first time ko matry ang masala tea. Let's taste it. Butter chicken yan. Butter chicken. Buti ito, simpleng ano lang, Indian restaurant lang. No? Yeah, hindi complicated. Ano yan? Valley Pizza. No. Taste of Bali. Guruji. Ah? Guruji. Ang pangalan? Yeah. Ano yung Bali Pizza na yan? I don't know. Basta Guruji siya. Oh, Bel, oh. Isabel. Ay, maghingi ako ng spoon kayo. Ay, Daddy, yun ang kinain ko na, sorry. Hingi ka kayo ng spoon, Daddy. Ayos. What's my name? What's my name? What? What's my name? Cheese. Sarap. Alam. Buhay ito, simple lang. Na Indian na Pag ayaw mo restaurant, ng no? complicated. Usually may rice to, pero ayoko mag-rice. Diba? Tanda mo, di ba si Isabel dati dyan sa WeMove? After pizza, alam niya na kung saan. Dito lang. It's not bad kasi $8. Tapos namali nga tayo ng order kasi pwedeng dalawang flavor. Chicken sauce. Ang sarap ng giyan gam. I'll give you some. I want over there. Okay, Bibi, can you taste the chicken? Hot. Hot. Okay. Ikaw, Daddy. So yummy, oh. No? So tender. Masarap pag ginano yan. Ay, wow. Dinidip. Okay, sige. I'll give you some. Maliit lang. Oh, you will add some water. Wait, you have to pay for it. Pay for the water. Bili tayo ng tubig dyan, ah. Someone's in line. Okay, you wait your turn, okay? Let's see kung maka-order siya, Daddy. So, ang pepperoni cheese nila, pepperoni talaga, as in pepperoni, tapos cheese on top. Kaya pagkagat mo, Kapal lang pisa nila dito. Maganda yung Hindi siya- 8.90 na lang hindi ata siya- yung maliit hindi na siya, box. Hindi siya yung pepperoni na separate yung pepperoni. So, ito magkakasama. Tapos yung Hawaiian nila dito, yung Hawaiian, sarap din. Full pack ng laman. This is my comfort food.
ang tender ng chicken. Mm. It's good, right? Mm. Oh, she's asking for more. Mm. Mm. May din, spice level. Gusto rin ni Isabel? No. Because it's really good. Hindi naman kasi maanghang masyado. Kasi sabi ko mild. Sabi ko kasi titikman ng... Love mo yung pizza. Yung pizza, it just looks dry, pero it's good. No. Ano pala? Guruji ang pangalan ng restaurant. Kapal nitong pizza. Look. Ang pepperoni niya. Ang pepperoni niya patong-patong. Hindi siya hiwa-hiwalay. Papa sabi niya, more that. More which one? More what? This one? Yung bread. Ang tawag yan? None. What? Gustong gusto ni Isabel. Taste the chicken, Isabel. Taste the chicken. Tignan mo yung chicken. Gusto niya. What's my name? Chase. So good. And I think Guruji. I paid $27. But ayun daw menu. I haven't tried yung iba, pero because ayoko mag-try ng iba. I'm happy with my chicken. I'm happy with this. Tapos Simple lang kasi, maliit lang, dyan lang sa kanto. Tapos may mga ang panambata kaya gusto ni Isabel dito. Itong masala, okay yung lasa. Mas gusto namin yung lasa doon sa Taj Mahal. Pero daddy, I take it back. Nung hinalo ko na siya, masarap na. Nga? Tapos ang maganda... Hindi, mas malasa talaga yun sa Mas malasa. Taj Mahal. Pero din to. Pero si, yung kaibigan kong Indian, si Rohan, may binigay sa akin, sa Walmart ingredients. Yun ang, titimplahin ko pag Wala tayong thermos, no? Ang maganda lang sa masala tea, mainit talaga siya. Kasi di ba minsan pag umorder tayo ng Starbucks ng hot coffee, hindi naman talaga siya hot. Masarap talaga, masala tea. Pero sa Taj Mahal, Taj Mahal, ano yan? Taj Mahal? Taj restaurant. No? Umorder ako ng 2 para sa akin lang. Masarap yun. Yan naubos namin, di ba? Lang kasi, alam mo yung parang naghahanap lang si Joanna ng yung taste ng Indian food. Yan. Naubos Mulot na. ka. Pati si Isabel, gustong-gusto niya to eh. Kaya ayos. Kasi tayo after. Bibili ng tinapay. Tinapay for the parents. Then, uwi na, tapos work na naman. Kasi yung sasakyan ni Kuya nasa So may mga friends pa akong Indian. Meron silang ginawang pika-pika na nagustuhan ko. I-message ko kung ano yun. Tanay mo, si Sajita nasa India. Umuwi. Bel! Bel! Come here. Baby. Sira ang machine. Yan yung naabangan yan cotton candy machine. Kung ano-ano, naanik-an Para siyang yung Miniso. Miniso yan. Artsy-fartsy pa. I don't know guys, pero may obsession ako sa notebook. Kasi ito bibigay yung mga Which one? Let me see. Yes, that's for ate. Toys. Marami din dito. Daddy, magtulog. Ay, hindi ko. Bilhin mo. Hindi ko libre mo ko. Sige na. What's that? What's this? What? Hindi ka na baby kung ano yan. Itong duck toys. Meron mo. Itong popot. Ay, laki na yan dito, dad. Ngayon ko lang ito nakita. Hi.
Ano yan? I know. Para nga siyang miniso. Can I see? Try it. Try it. Kung ano-ano nakukuha na isa bilay. Squeezy. Woo! Look. What's that? Oh no. Ano? Pili ka sabi. Taglamig. Lalagyan ng sabon. Ito, lalagyan ng sabon. Hot commodity. Tapos, ito para sa hotel. Ay, Daddy. Okay, Para sabon. ano, for entertainment purposes. Daddy, oh, may mga ano, oh. Speaker. Ayos, no? I mean, dati na tayong pumunta dito pero na-miss ko lang kasi matagal-tagal na din. Let's go. Pwede siguro yun sa iPad. Huwag na. I'm okay. Let's go. Tapos may tiger dito pero sa long walk. Long walk. Nasa kabila. Nasa kabila. Oo. Saan ka, Bel? Oh, shoppers. Tapos fresh ko. Oh, yan, fresh ko. Yeah, ito pala yung sinasabi kong ano, grocery. Fresh ko. Market mall. Tama lang. Hindi naman siya kaliitan talaga. Pag bago kang dating from tayo noon, galing tayo yung Ontario. Toronto. As in, natawa na lang kami. Kasi liit. Pero now, I appreciate. Para siyang ano. Anong mall dun sa may Lawrence? Cedar Brae. Nakita agad. Ha? Bubbles? Which one? Nagyaya ulit. May binabalik. Ano gusto mo? Na-play? Mabayad? May card oh. Sige. Ano? Kasi walang load yung card namin. Alam ni Isabel kung saan magbabayad. Yun na, Daddy. Yun na. May points na rin ka. Wow, look at that. Wow, look at that. may 569 points na rin kami. Wow! Poop! A blue poop! Utot! Ay, nag-aanda ka. May ano. Ito, 500. Paano? Tuwa. Meron na lang tayong 400. 400 na lang. Let's go. Anong gusto mo i-play? So happy sa pup-pup. Pup-pup. One more. Let's go. I got a pup-pup. R6. Start ko na. Gusto mo tayo binibigay na? Duma na lang sa ano. Yan, Bibio. This one. Makakuha tayo dito mamaya. Dali. Mama Racing oh. Isabel Racing too. Dali. Hold your pupuk. Your pupuk po. Kaya gusto namin tong mall na to kasi katamtamang mall lang, hindi masyado malaki, no? Yung pinakamalaki dito yung Midtown Mall yan. So, shout out pala doon sa nagpapa-request ng i-vlog daw namin yung mga mall dito sa Saskatoon. Kumbaga isa-isa lang, wag natin sabay-sabayin. Yan. Ito, unahin na namin tong Market Mall yan. Para to sa inyo, ma'am. Si Madam ata or sir? There too? Yeah. Chamba. Anong chamba? Excuse me. It was like So hanggat hindi ka natatalo, tuloy-tuloy ang laro. Siguro, extreme na to pati. extreme. Shoutout ko lang po si Mr. Brian Dumitita, yan, yung kaibigan namin dito sa Saskatoon. And yung asawa niya si Madam Janelle at yung mga kids. Ayan. So si Sir Brian Dumitita tattoo artist yan dito sa Saskatoon City. Yan. One of the greatest. Yan, isa sa magaling na award yan sa mga convention dito sa Saskatchewan, dito sa Saskatoon, ano. Yan. Sa siya, sa Head Rush. Yan. Promote natin yan si Paddy. Sa Lyrical
Oh, taga Bicol, oh. Nung isang araw, sabi niya, patulog na nanonood ata ng vlog, nagutom daw siya. Nung Bicol Express ata. Yan. Shoutout sa iyo, sir. Masyadong busy si Paddy. Yes. Yan. Very fast. Concentrated masyado. Mananalo ba? Oh! me. Let me try. Si Jun. Ikaw nga. Sayang. Oh no! White! Mas wala. No, baby, oh. One more. No more na. Isa na lang. No more na. Ha? No more na. Try mo lang. Oh, no more. Ayan lang. Doon na tayo sa isa yung hindi na Meron din maybe $2. Dapat pala yun ang kinuha ko. Sayang. Dapat pala yun ang kinuha ko, Dad. Alin, sa dulo? Yeah. Oh. Next time. Next time, try ko na. Ano yung ba tumiyak? Lamati? Yan, ganyan lang kay mama. Ay. Just hold, baby. It's okay. It's okay. Takot yung bata, ay takot na din siya. Natakot tuloy. Transformers pa ganyan. Transformers. Natakot. Ano? Sumakay ka na kaya? Give me yan, ano? Akin na. Akin na. Yan. Mahulog ka, mahulog. Takot. Yan. Don't be scared, baby. Oh, cherries. Oh, ne. Abo mo ka ni. Abo mo ka ni. Oh, fix. Ay, bakal kita kaya yan. Bakal na. Pwede na niyo. Apira ni. Magkano kaya yan? Oh, ini parang mas okay. Ito. Sige, let's buy that. Fix. Ito, bunga ng ano, cactus. Try mo na yan? Nope. Dumaan na kami dito sa fresh ko kasi bibili kami ng ano, tinapay nila mama. Eh, tamang-tama fix pala dito. It's okay, huh? Ayos. Strawberries for my... Cereals. Yeah. Parang mga bago pa tong figs, no? Magkano? Oh my God. 4.97? Ay, yeah. The same, ang amoy ni Daddy is so sweet. Sweet, no? Yeah. Baka ano matamis. Bango? Ay, may ano na. Ay, wag yun. Not you. Sa iba. May amag. Wala dito sa Saskatoon, ano, wala ditong food basic. Napaka-basic. Walang food basic. Walang food basic dito. Is this Fresh okay? co, no frills, meron. Daddy, is this okay? Siguro. Yung sa taas. Namamasak-masak. Ikaw na daw pumili ko, mas magaling na. Kung saan kami nakapunta, nandito lang pala sa may mga gulayan. Sabi ng mama ko, mata ang gamitin. Punta kami sa dulo. Dahil sa tinapay. Siyempre, expiration is August 15. O matagal pa. Tagal pa. And yung isa, wet. O paano? Wheat or wet? Wheat bread. Wait. Wheat bread. August 10. 10? Okay Oh, dadalhin yan. Ay, dadalhin ko. It's okay. Okay ka man, Isabel. Bel, it's enough na. Wheat, Let's go. Wet. Siyempre, pag walang lalagyan, kukuha ka lang ng box dito. Oops. Pwede na to. Daming box. Ah. Kasya na yan? Lagay mo doon. Taas. Sa bag, please. Okay. Yung mga box nila, pwede. Kahit sa Costco, ganito din. Okay, sayang din naman kasi talaga.
Kung sa Pilipinas meron kayong ano, tagalagay ng ano, pinamili nyo sa box dito, kayo lang. So, ano lang. Sa box. Kayo lang maglalagay ng mga ganyan. Transformer ride? Yeah, you got scared to the Transformer ride. Why? Because I'm scared. Why did you get scared? Because I scream. Because you scream. Wala nang naiwan. Wala na. Uwi na tayo, tama na. Sabi natin, kain lang, biglang, tara!